What's up mga kapantat? Rock and roll. Tayo ay pinagpalit pero di yun masakit. Basta alam natin sa sarili na di tayo manglit. Ni Summerla. Kasyan mo, mampuyo ka. Paano dyan ulang? Haga umansya. Ikaw ay pinagpalit pero di yun masakit. Alam mo kung nung masakit, pinagpalit ka sa may cute at diding maliit. Ako ay pinagpalit pero di yun masakit. Alam mo kung nung masakit, mantayak na bleed. Katunaga makaalis dyan Pinas. What's up mga kapantat? Ellinger Vlogs lang po. Rock and roll. Huwag pong kakalimutang mag-subscribe. Maraming salamat po. Yeah! Lupa kay pantat. Alright. Rock and roll.